Bago natin simulan ang kwentong ito, shoutout ko muna yung mga bago kong warrior members na sina Marp, John Mark Monroy, Leva Lee, Hannah May Aldez, Harbringer 14324, Micaela Mercado, Giancarlo Conechado, at sa nag-renew ng warrior badge na si King Ada. Maraming salamat po sa inyo. Simulan na natin to. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng pamilya ni Ronron. Kwento ito sa kanya ng nanay niya na nangyari noong taong 1972. Bayong, Cebu City. Itong mga panahong ito, nakatira sa liblib na lugar itong pamilya ni Ronron. Ayon sa nanay niya, sa paanan sila ng bundok nakatira. Wala silang mga kapitbahay nun. May mga kakilala man sila, yung mga magsasaka lang na dumadaan sa kanila araw-araw. Yung ibang kakilala nila, nasa malalayong lugar na. Milya-milya ang pinag-uusapan nating distansya dito. Kaya kapag bababa sila ng bayan o hindi kaya bibisita sa mga kamag-anak nila, maagang maaga pa lang umaalis na sila ng bahay. Mga tipong alas 5 ng madaling araw. Kasi ilang oras silang maglalakad eh. Sa pamilya nitong nanay ni Ronron, 7 sila nun. Nanay niya, tatay niya, 2 kapatid na lalaki, at 3 silang babae. Bunso dito yung nanay ni Ronron. Tapos yung pinakaate nila, buntis. Kung hindi ninyo na itatanong, bukod sa mga pananim nilang tinitinda nila sa bayan kapag araw ng linggo, meron pang isang pinagkakakitaan itong pamilya nila. At yun nga, yung pangungulam. Nung una, puro mga kamag-anak lang nila ang lumalapit sa kanila kapag meron itong gustong ipakulam. Hindi kalaunan, nakilala ang pamilya nila na mga batikang mangkukulam sa buong lugar noon sa Bayong. Hindi naman kilalang kilala na tipong kapag may makakasalubong sila, alam na kaagad na mangkukulam sila. Hindi ganon. Kumbaga, underground yung samahan nila. Pero kapag may mga taong gustong ipakulam yung mga kaaway nila, sila kaagad yung unang-unang nilalapitan. Hindi nagtagal, dumami ng dumami ang mga lumapit sa kanila. Gawa ng lahat ng kinukulam nila, instant, namamatay kaagad. Nakaipon sila ng maraming pera dahil sa mga ito. Yung perang yun, pinagawa nila ng isa pang bahay na katabi lang ng bahay nila. Para yung asawa ng panganay nila, doon na lang titira. Kumbaga, pinatayuan ito ng pamilya nila Ronron ng bahay para hindi na naglalakad pa ng malayo yung lalaki araw-araw. Gawain kasi nito, araw-araw siyang naglalakad ng napakalayo para lang mabisita ang asawa niya. Ang plano pa nila nun, buong pamilya nung lalaki. Pero ayaw pumayag nung mga magulang nito. Kaya ang nangyari, yung asawa na lang ng panganay nila at yung kapatid nitong lalaki ang tumira sa bahay na yon. Gawa ng takot ang pamilya nung lalaki sa pamilya nila Ronron. Kung hindi nyo na itatanong, batikang manggagamot din kasi yung angka ng lalaki. Ayaw nilang magkaroon ng hindi pagkakaunawaan. Baka yun pa ang maging mitya ng pag-aaway nila. Kaya itong pamilya ni lalaki, umiwas na lang. Inabot din ng ilang buwan bago matapos yung bahay na yon. Habang ginagawa yung bahay, nakatira yung lalaki sa pamilya nila Ronron. Maayos naman itong makisama. Wala namang problema sa ugali niya.
Kitang-kita pa nila na mahal nito yung anak nila. Nung matapos na yung bahay, lumipat na silang mag-asawa doon kasama yung kapatid nitong lalaki. Hanggang isang hapon, umalis lahat ng tao sa bahay nila. Ang naiwan lang doon, yung nanay ni Ronron. Tapos sa kabilang bahay, andun yung mag-asawa. Gawa ng buryong na buryong itong nanay ni Ronron, naisipan niyang pumunta sa bahay ng kapatid niya para makipagkwentuhan. Habang naglalakad siya papunta sa bahay ng kapatid niya, nakakaamoy siya ng malangsa. Iniisip niya, baka naglalaga ng bituka ng baboy yung ate niya na panghapunan siguro. Nung nasa baba na siya ng bahay, tapos paakyat na ng hagdanan, nakarinig siya ng mahinang ungol ng lalaki. Inisip niya, baka may ginagawa yung kapatid niya tsaka yung asawa nito. Kaya nagpasya siyang sa labas na lang maghintay. Habang nakaupo siya doon, maya-maya pa, dumating yung kapatid niya. Ang tanong nito sa kanya, "Oh, anong ginagawa mo dito? Bakit hindi ka pumasok? Wala ba doon si Dandy?" Gulat na gulat yung nanay ni Ronron. Kasi may narinig siyang umuungol sa loob ng kwarto, di ba? Kaya, sino yun? Sinabi niya sa kapatid niya na may narinig siyang ungol, kaya naisipan niyang lumabas na lang. Baka kasi makaistorbo siya eh. Nagmamadaling umakyat yung kapatid niya. Baka kasi merong kabit yung asawa niya tapos doon inaakyat. Pagbukas nila ng pinto, biglang merong tumalon sa bintana ng kwarto nila. Tapos yung asawa niya, nakahiga lang, tulog na tulog. Hinabol nilang magkapatid. Inisip nila baka magnanakaw eh. Pagdating nila sa likod ng bahay, nakita nila yung kapatid nitong lalaki na nagtatabas ng damo. Tanong kaagad nila dito kung meron ba siyang nakitang tumakbo banda doon. Sabi ng kapatid ng asawa niya, wala naman. Kanina pa siya doon pero wala naman siyang nakita. Matapos yan, pumasok na lang sila sa loob ng bahay. Ginising yung asawa niya at ikinuwento nila yung mga nasaksihan nila. Yung asawa niya, natatawa-tawa pa kasi pinagbibintangan siyang may babae. Wala naman silang kapitbahay doon. Yung susunod na bahay sa kanila, milya-milya ang layo. Kaya, paano siya magkakaroon ng kabit? Habang nasa gitna sila ng pag-uusap, biglang humirit yung nanay ni Ronron na asa na yung nilalagang bituka. Bakit hindi pa lutuin? Para makain na. Pero, huwag lalagyan ng asin. Kasi ayaw yun ng mga magulang niya. Nanghihina sila kapag kumakain sila ng pagkaing may asin. Nagkatinginan yung mag-asawa kasi nilagang bituka? Wala namang naglalaga. Ang sabi ng kapatid niya sa kanya, baka naaamoy niya yung mga ginagamit ng magulang nila. Pilit na nakikipagtalo itong nanay ni Ronron. Ang sabi niya, meron talaga siyang naamoy tapos sa bahay nila nang gagaling. Dahil wala namang maipakita yung mag-asawa, pinabayaan na lang nila. Buong maghapon lang nakatambay doon yung nanay ni Ronron. Tapos katulad din sa bahay nila, puro laga lang yung kinakain doon. Nung nakita niyang papauwi na yung mga magulang niya, tumakbo na siya sa bahay nila para salubungin ang mga ito. Agad-agad ay naghanda na sila ng hapunan. Habang kumakain sila, naikwento ng nanay ni Ronron yung nangyari sa bahay ng ate niya. Yung magulang niya, hindi siya gaanong pinapansin. Gawa ng pagod ang mga ito at gutom na gutom. Pero, nung nabanggit niya
na nakaamoy siya na parang amoy nilagang bituka. Biglang tumigil sa pagkain yung tatay niya. Ang tanong nito sa kanya, "Saan mo naamoy? Yung amoy bituka?" Nanlilisik pa ang mga mata nito habang tinatanong siya. Sagot ng tatay ni Ronron, "Sa bahay po nila ate." Tumingin yung tatay niya sa nanay niya, tapos meron itong sinenyas dito. Agad na ginawa ng nanay niya. Pumasok sa kwarto nila, tapos may kinuwang mga dahon-dahon, mga bato, kristal, tapos mga pinatuyong prutas. Ang sabi ng tatay niya, ihalo kaagad yun sa mangkok, tapos lagyan ng konting tubig hanggang lumapot. Pagtapos ng lahat ng sinabi niya, ibigay yun sa kanya. Babae lang ang dapat gumawa. Silang magkakapatid. Takang-taka kasi ano bang ginagawa nila? Ni minsan, hindi nila nakitang ganun yung mga magulang nila. Yun yung unang beses. Matapos gawin ng nanay niya yung inutos ng tatay niya, lumabas ito tapos pumunta sa bahay ng ate nila. Silang magkakapatid. Nakatingin lang. Hindi na nga nila natapos yung kinakain nila eh. Maya-maya pa, nakita nilang yung hawak-hawak ng tatay nila, ipinapahid nito sa bahay nung ate nila. Matapos niyang ipahid yun, nagmamadali itong tumatakbo pabalik sa bahay nila. Pumasok ito sa kwarto, tapos may kinuhang parang itim na manika na gawa sa mga sanga. Nakahawak ito doon habang merong inuusal-usal. Maya-maya pa, tumatakbo yung ate nila papunta sa bahay nila. Takot na takot ito habang sinasabi niyang bumubula yung bibig ng asawa niya. Hindi niya alam kung anong gagawin niya. Tapos yung kapatid din ito, bigla na lang hinimatay. Ginigising niya pero hindi magising-gising. Biglang napamura yung tatay niya. Wika niya, "Ina! Mga aswang yan! Hindi ka ba nakaramdam?" Lahat sila natulala ng ilang segundo. Sabay biglang bawi ng tanong nito sa tatay niya. Ang sabi niya, "Bakit kayo? Hindi niyo naramdaman? Tumira dito yan, di ba?" Ang sabi ng tatay niya, tiwala sila sa tao at doble-doble naman ang tiwala nila sa kanya. Kaya hindi sumayad sa mga isipan nila na aswang yung tatay ng dinadala niyang bata. Nagkaroon sila ng pagtatalo sa loob ng bahay nila. Maya-maya pa, may naririnig silang naglalakad sa bubong nila. Ang sabi ng tatay nila, "Shh! Shh! Shh! Huwag kayong maingay." Pinapakinggan niya kung ilan yung naglalakad sa itaas. Sa tansya niya, 3 o 4 yun. Dahan-dahan yun naglalakad sa bubong nila at para bang nagmamasid ito o nakikiramdam. Pagtingin ng nanay ni Ronron sa bahay ng ate niya, merong 2 malaking aso at isang babae ang nakatayo habang nakatingin sa kanila. Dali-daling tumakbo yung babae sa bahay ng ate niya, tapos yung mga pinahid ng tatay niya sa dingding, pinagtatabunan nito ng lupa. Yun bang inaalis niya yun sa bawat kanto ng bahay? Wala silang magawang mag-anak sa loob ng bahay. Alam nilang mga aswang yun na nakapalibot sa kanila. Pumasok yung tatay niya sa loob ng kwarto, tapos meron itong kinuhang itim na bilog, tapos transparent. Dumi pa ito sa gitna ng bahay nila at may mga inuusal ito na pasigaw.
Naririnig nila na nagtatatalo na yung mga nasa bubong nila. Parang napapaso yung mga paa. Pagtingin ng nanay ni Ronron sa bintana ng kusina nila, kung saan nakatutok yung puweta ng tatay niya, may nakita siyang lalaking nakanganga. Napakahaba ng dila at pilit nitong inaabot yung tatay niya. Paglalarawan pa ng nanay ni Ronron, yung dila ng lalaking nakita niya, parang unti-unting nagiging ahas sa paningin niya. Kulay itim ito na maraming batik-batik. Hindi na siya makapagsalita. Ang tanging nagawa na lang niya, ituro yun sa nanay niya. Pagtingin ng nanay niya sa bintana, agad-agad itong kumuha ng sanga ng suha at pinagpapalo yung dila ng matanda. Napaatras ito at naririnig nilang nagsisisigaw sa labas. Hanggang sa biglang tumahimik ang buong paligid. Ang tanging naririnig na lang nila ay yung tunog ng langit-ngit ng kawayan sa kabilang bahay. Pagsilip nila, yung asawa ng ate niya, iika-ika ito, tapos suka ng suka. Pilit itong naglalakad papunta sa bahay nila, tapos umiiyak siya. Humihingi ito ng tawad sa pamilya ng asawa niya dahil nga hindi nito sinabi yung totoong lahi nila. Ayon pa dito, hindi sila yung tipo ng mga aswang na kumakain ng tao. Bagkus ay nanggagamot sila. Alam din ng pamilya niya kung ano yung kayang gawin ng pamilya ng nanay nila Ronron. Kaya mas pinili nitong wag na lang dumikit. Gawa ng alam nilang hindi ito matatanggap ng tatay nila. Nung kalmado na ang lahat, nakita nilang sumisenyas-senyas ito sa itaas na para bang may mga kinakausap siya. Pero wala naman silang nakikita. Samantalang yung tatay nila, panay ang tingin sa paligid. May mga nakikita pala itong hindi nakikita ng mga ordinaryong tao. Pinapasok niya yung asawa ng anak niya at nag-usap sila ng lalaki sa lalaki. Ayon dito, wala siyang magiging problema kung aswang yung tatay ng magiging apo niya. Ang sa kanya lang, wag na wag niyang malalaman na ipapasa ng tatay nito yung pagiging aswang niya sa apo niya. Ang kasunduan pa nila, kapag dumating yung araw na hindi siya mamatay-matay, gawa ng hindi niya pa naipapasa yung pagiging aswang niya, yung tatay mismo ng asawa niya ang gagawa ng paraan para mabali yung lahi ng pagiging aswang nila. Huwag din niyang tatangkain na yang gawin yung anak niya dahil marunong itong mag-alis ng pagkayanggaw. Huwag na huwag niyang susubukan. Lalo pa ngayon na lahat ng marka ng mga kamag-anak niya nasa paligid ng bahay niya. Kung anong oras niyang gustuhin, kaya niyang patayin lahat yon gamit ang kanyang pangungulam. Hindi na nakipagtalo pa itong asawa ng anak niya. Sumang-ayon lang siya sa lahat ng kondisyon ng tatay nito. Wala eh. Mahal niya yung anak eh. Kaso lang, pagbalik nila sa bahay nila, yung kapatid niyang lalaki, tuluyan ng binawian ng buhay. Hindi na ito nagising. Kinaumagahan, ibinalita niya ito sa lahat ng kamag-anak niya. Walang pumunta ng umaga. Pero pagsapit ng hating gabi, punong-puno yung bahay nila. Lahat yon ay nagluluksa sa pagkamatay ng kapatid niya. Habang itong tatay ng nanay ni Ronron, nananatili lang sa loob ng bahay nila habang pinagmamasdan yung mga kamag-anak sa kabilang bahay.
Dahil alam niya sa sarili niya na hindi titigil ang mga ito hanggat hindi sila nakakaganti. Hanggang dito na lang muna, Tibs. Mahaba pa to eh. Ipapasa pa ng lolo ko yung kaalaman niya sa nanay ko. Basta, may mga mangyayari pa. Muli-muli, ako nga pala si Ronron. Okay, opinyon ko sa kwento ni Ronron. Ron, may ganito ka palang kwento? Hindi ko alam to ah. Dapat ng mga bata pa tayo, kinuwento mo na sa akin to eh. E di sana, wala akong utang na loob sa'yo. Hindi, joke lang. Ang masasabi ko lang, napakabangis. Ito yung mga gusto kong kwento. Yung kaliwa laban sa kaliwa. Kasi, pansin nyo no, bibihira tayong makarinig ng ganyang kwento. Kadalasan kasing kwento, kanan laban sa kaliwa. Palagi na lang ganyan. Kung hindi naman, kanan laban sa mga espiritu, engkanto, maligno, o kung ano paman. Pero ngayon, iba to. Gera ng kaliwa sa kaliwa. Kaya talagang napakaganda. Alam nyo, ito yung tipo ng kwento na masarap i-edit, i-narrate, tapos ikwento sa inyong lahat yung mga nangyayaring kababalaghan sa mga tagong lugar na hindi natin alam. Di ba? Wala akong maibibigay na solidong opinyon dito. Kundi, napakatapang ng lolo ni Ronron. Kasi, mangkukulam siya. Tapos kalaban niya aswang. Eh di ba? Pinakamataas na antas sa kaliwa aswang? Pero, malay natin, di ba? Kung may opinyon kayo sa kwento ni Ronron, i-comment nyo lang sa baba. At saka nga pala Ron, yung kasunod, sana meron na mamaya o bukas ng umaga. Aasahan naming lahat yon. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.